At ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Ano ang paborito mong kainin? Ay, Kapag naghihintay ka ng bus sa terminal. weird man pakinggan, lugaw. I swear, kahit mainit. Lugaw. Lugaw talaga siya. Lugaw with egg. Awa. Yan. Or in Bicol, we call it pospas. Ewan ko sa inyo Sa amin sa Pampanga, lelut. Cute. Lelot. Lelot para sa mga kulot. Yeah. Lugaw talaga yung gustong-gusto ko yung kinakain. Kasi unang-una, pag inihipan mo agad-agad na nawawala yung init niya, so madali ko siyang nakakain. Awa. Ano ba yung bibig mo? Electric pan? Oo. Iipan mo lang siya. Tapos yun, pwede mo lang estrohin. I-estro mo yung lugaw? Para on the go. Diba? Weirdo mo talaga. Alam nyo ba mga kabisyo, itong si Konyo Bicolano, yung nilaga, sabaw ng nilaga, ini-estro. Nilagay ko ba sa tumbler? Kaya nga pakul kasi to ending, yung tumbler niya, ayun, nagsebo. Until now, di ko pa rin nagagamit. Ay, nako. Pero mga kabisyo, may kanya-kanya talaga tayo mga kawirdohan kapag naghihintay ng bus sa terminal. Ay, oo, kasi ang daming ganap dyan Tuto lalo na maraming nagsisiuwian mula sa long weekend. Uy, sana all. Hindi kayo na. Eto, ibibigay namin sa iyo kabisyo ang sunod na dalawang mga ganap sa terminal! Tara Kape! Tara Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga bentahan ng pasalubong. Ay nako, Gagi pare, more so init naman. So tagal pa ba nung bus? Kanina pa tayo waiting here sa terminal. I'm so hilo na. Hoy, boy. Boy, tigilan mo ako sa konyo-konyo mo Hoy naman. Pipilipitin ko yung dila mo Yang ka na naman Malapit na dumating yung bus. Arte-arte mo. Mga kuya, bili na po kayo ng yema. Pangpasalubong lang po. Ay naku miss, hindi kami mahilig sa yema. Iba na lang po. Meron ako ditong mani. Pambaon nyo at pampasalubong na rin. Anong gusto nyong mani? Miss, busog kami. Next time na lang sa mani mo. Busog? Eto, may green tea ako dito. Green Pampatunaw ng kinain. Mura lang, tas may bundle na din. Tsaka maganda ang green tea na to kasi may gluten na rin. Katulad ko isang ina, iniinom ko to gluten ina. Ang sarap! Hindi miss, sa iba ka na lang. Malapit na rin kaming umalis miss, bakit ka umiiyak? Ano in-offer ko lang? Tapos wala kayong binili. Ganyan naman kayo Sige, siya. Tigil na, bibili na ako. Magkano ba yung mani mo? Ayan, mura lang yan. Samahan mo na ng may tube set. Eto, para habang nagre-rejuve ka at nag-skincare, nagmamani ka rin. Eto, ayan. Ay, sige. Ayan. Uy, shoutout sa mga mga negosyante natin sa mga terminal nagtitinda ng mani. To be specific. Ano yan? Hopya mani, popcorn, siopaw mani. Ay, siopaw talaga. Oo, kasama yan. Meron Oo. pang buko pie. Oo. Diba? Minsan nga, titulo ng lupa Ay, oo, may mga ganun. Natatandaan ko sa probinsya, usually ang mga binibenta dyan sa terminal. Alam mo yung yung tinapay na nilalagyan ng palaman na peanut butter. Yung bilog lang, yung ganun lang yung binibenta. Ano yan? doon. Yung putok. Yan. Putok ko ganun. kaya monay. Yan. Tapos kapag trip ka nung tindera, mas maraming peanut butter yung ilalagay. Pag masungit ka, konti lang, manipis lang na peanut butter. Diba? Nagutom tuloy ako. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga pangmalakasang pila. Kuya, kanina pa kami nakapila dito. Diyos ko, hindi pa ba dadating yung bus? Oo nga, kuya. Tagal na naming nakapila Kuya, okay lang ba? Bili lang ako ng makakain ko. Kanina pa kasi ako nagugutom. Pero hindi ako makaalis dito sa pila. Pamantay naman itong pila ko. Naku, miss. Kawawa ka naman. Sige, ito. May extra pa ako ditong sandwich. Sa'yo na lang. Ala,
Salamat, napakabait mo, kuya. Walang anuman. Anong sandwich to? Chicken sandwich. Ay, ganon? Hindi ko to favorite. Mas okay sana kung tuna sandwich. Saka, parang kulang naman sa mayo. Ba't ganyan ka kumain? Saka ba't ganon? Ba't Ano? puro gulay? Tinuturbo ka ba? Tapos, ang lamig ng tinapay. May tubig ka ba dyan? Eto meron. Ay, bakit hindi malamig? Uy, Hindi malamig. Miss, ang arte mo. Ikaw na nga itong tinutulungan. Ang dami mo pang reklamo. Naubos mo na nga eh. Sorry, kuya. Ayan. Si Jessa, ungol ng ungol. Ay, nako. Uy, pero pag-uusapang pila, pagkain, ang terminal na paborito ko, yung dyan sa may Dao. Dao, Pampanga. Grabe, iba't ibang uri talaga yung makikita mo dyan. At maaamoy. Oo. Aminin man, kasi pag sa likuran mo, may amoy yung mapapalingon ka talaga na, hala, amoy mayaman. Ayan. Oo, tapos pag lingon mo ulit, hala, amoy athletic kasi Ayun. nanununto. Oo, meron din dyan, amoy madumi, Oh. pero masarap. Wow. Ay, naku, anyway mga kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung paborito mong bus terminal. Ayan! I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo, Bicolano. O siya mga kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits. Sa buhay-buhay. Na hanggang bukas na lang. Ay, oo. Kasi malay mo malipat sa linggo, sa Sabado, hindi mo alam eh. Oo, malay mo, si Sante na kami. Oo. O kaya malay mo, may biglang magsabi na, Dear Love. Ay, kaabang-abang. Ayan. Oo, yung Tara Kape, mamimiss ko. Oo nga. Uy, nalungkot yung nakikinig. Uy. Yeah. O baka pilingera lang tayo. Oo. Ay, nakamuli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon Broski, like super legit and all, Konyo, Bicolano. Dito lang yun sa Tara. Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena! Sasakyan si